guys. Ayan. Salamat sa nagbigay. Si Kang Atong. Salamat. Ayan, si Sikoy. Ayan yung bangus. Wow, yummy. Then, yung puto. Then, naglagay na rin ako ng rice. Maaga tong tanghalian. Kasi, medyo hindi maganda yung aking pakiramdam. Kain na muna ako. Ayan, guys. Thank you sa pansit. Sa may birthday kahapon. Thank you, Barbie. Ayan. Then, yung ating may olive na bangus. Ayan, guys. Super yummy. Then, puto. Thank you, guys. And thank you din po sa nagdala. Manoy Kubi, salamat sa pagdala ng pagkain. Ayan, thank you. Si Kang Atong. Salamat. Si Sikoy. Manoy Kubi, salamat.